Nay, magandang tanghali po, nanay. O kumusta na yung karamdaman mo, nay? Kailan mo pa ba nararamdaman yan, nay? Yung masakit yung leg mo na halos hindi ka makahinga na sinasabi mo. Kagabi lang po? Ano ba sa pakiramdam mo, nay? Hindi, ano sa pakiramdam mo kahapon? Dahil kahapon gustong-gusto mo na talagang pumunta. Kaya lang, gabi na yun, nay. Kaya ipinagpabukas na kita, nay. Pero nay, saan kayo nagmamarato, nay? Ay, nakatira, nay? Sa Magalang. Pero maayos ka na, nay. Maganda na pakiramdam mo, nay. Ano ba yung nakasapit sa'yo, nay? Ah, palipad hangin. May nagagalit sa'yo, nay. Huwag mo nang banggitin, nay, kung sino yun, nay. Basta importante, nay. Nabigyan na ng kasagutan yung karamdaman mong sakit, nay. Masaya ka na, nay? Okay, salamat po, nanay, sa inyong pagtitiwala sa Alipin Ama Jesus Nazareno. Ingat po kayo lagi, nay. Bye-bye, nay. Wala ka nang masabi, nay. Wala ka naman duwindi, nay. Tao. Tao ang nagagalit sa'yo, nay. Sinabi siya ng duwindi, kaya niya ang buses niya. Yan po mga kasamahan niya. Yan, mga tuwan-tuwa po sila. Ayan, happy lang sila. Ayan. Sinapian daw si nanay ng duwinding tao. Nay! Happy ka na, nay? Ano na, maganda na yung ano mo, nay? Yung makakakain ka na. Sige, nay. Bye-bye. Salamat. Ingat po kayo pag-uwi. Thank you po, Lord.